Is naka-receive na nga po ako ng text sa Gcash. At ito nga po yung winidraw ko na 4,000 pesos. And wala po siyang charge fee guys, kaya buong buo ko nakuha yung 4,000 pesos. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. So ito guys, another proof of payment ko na naman dito sa legit site na to. And ito nga po, makakapag-cash out na naman ako ng 4,000 pesos. And sa mga wala pa po nito is nasa description yung link para madali nyo ito makita sa inyong mga browser. Ang maganda dito guys is pag nag-cash out ka is diretso sa Gcash mo. So pipiliin mo lang dito yung service provider mo. And yun nga po is si Gcash. So, select mo lang si Gcash para doon po siya papasok yung winidraw mo. Then, ilalagay mo po dito yung amount na i-withdraw mo. So, i-withdraw ko dito guys is 4,000 pesos. Ang minimum to withdraw po dito guys is 100 pesos. And ito guys, successful po yung withdrawal ko ng 4,000 pesos. And i-refresh ko lang guys and back to 22 pesos na nga lang po yung laman ng aking balance. And eto guys, wala pang 5 minutes is naka-receive na nga po ako ng text sa Gcash. And ito nga po yung winidraw ko na 4,000 pesos. And wala po siyang charge fee guys, kaya buong buo ko nakuha yung 4,000 pesos. And walang pahirapan sa pag-cash out guys. So napaka-legit po talaga nito guys. And sa mga bago pa nga lang sa site na to is pwede kang makakuha ng free 30 pesos. So nasa description po yung link, copy-paste nyo lang sa browser para ma-open nyo. So, ito yung bubungad pagka-paste nyo nung link sa browser. So, mag-register muna tayo. Register your Gcash number. And dapat Gcash nga po para pag nag-cash out sa Gcash din papasok. So, ayan. Wait natin yung verification code na isi-send nila. Then, i-input natin. Then, lagyan nyo lang ng malupitang password. So, ayan guys, registration success. So, balik tayo sa login guys. Then, lagay nyo nga lang yung ginamit nyo na Gcash number dun sa register. So, ito na nga guys yung account ko. So, as you can see, wala pa yung 30 pesos ko. So,
So, para nga po dun sa 30 pesos na libre, click lang po natin itong My Cash. So, select your service provider kung Gcash ba or Paymaya. Then, yung account mo is yung ganamit mo sa Gcash mo. Same doon sa phone number. And after, bind lang nga po natin. So, ayan guys, link success. You get 30 pesos. So, balik tayo sa home. Tignan nga po natin kung pumasok na siya. So, ayan guys, pumasok na yung 30 pesos na libre. So, yun nga pong 30 pesos na yun, pwede mo na yung panimula sa mga pwedeng laruin po na game dito. So, sa mga hindi pa alam mag-top up guys, so ituturo ko kung paano. So, first time ko din mag-top up dito guys. So, ayan guys, as you can see, first time top up 100 pesos, reward 30 pesos. So, nasa sa inyo guys kung gusto nyo ulit makakuha ng 30 pesos, pwede rin naman 50 pesos panimula nyo, or yung 30 pesos na libre upon sign up. So, naklik ko na yung 100 pesos dito guys, and babayaran nga natin yun sa Gcash. And pili lang kayo ng isa na ikakopy nyo dyan sa tatlong number. So, ayan, kinapi ko na. So, open nyo nga lang yung Gcash. Then, ipipaste nga po natin yung kinapi natin doon sa site. So, ayan yung number. So, double check natin kung tama. So, lagay lang natin yung amount na 100 pesos. Then, send natin. So, ayan guys, nabayaran na nga natin. And balik tayo ngayon sa interesting mall site. So, ayan guys, hintayin lang natin pumasok yung tinap up natin na 100 pesos. So, ayan, refresh lang natin guys. So, balik tayo sa account guys. So, ayan, pumasok na yung 100 pesos plus 30 pesos na free sa pag-top up lang ng 100 pesos. So, ayan guys, naipakita ko na kung paano mag-top up dito. So, maglaro naman tayo gamit ang ating tinap up. So, punta tayo ngayon sa home. So, maraming pwedeng laruin dito guys. So, katulad na 5 piso times 2 returns. 1 piso at 71 pesos ang babalik nga po sa'yo pag nanalo ka. So, ang nilalaro nga po dito guys is yung guess, odd, or even. So, ayan. Click natin yung 5 pesos times 2 returns. Sa mga hindi pa nag-top up guys, so hanggang 20 pesos lang ang pwede nyong itaya dito. So, sa mga nag-top up, so kahit malaki ang itaya nyo, pwede. So, try natin tumaya guys. So, times 2 to guys. So, 10 pesos itataya ko. So, ayan guys, automatic yan, ibabawas na yan sa Gcash. So, check out na natin guys. So, click lang natin yung hotspot. So, dito pipili lang tayo kung odd or even number. So, may chart dito guys. So, pwede natin yung tignan kung ano nga ba yung huling lumabas. So, tatry ko dito guys yung odd number. So, ayan, success yung taya natin guys. So, hintayin lang natin yung result. So, ayan nga guys, may oras siya guys. So, 1 minute and 20 seconds nga po siya. So, kinat ko na yung oras guys kasi matagal. So, ayan, 5 seconds na lang at malalaman na natin yung resulta. Hidden word executive. So, ayan na yung resulta guys. So, sales success. So, ibig sabihin no, nanalo ako. So, para makuha mo yung panalo mo, so click mo lang yung return. So, 10 pesos yung tinaya ko. So, times 2. So, kaya naging 20 pesos yun guys. So, ayan, kinuha ko na yung napanalunan ko. So, ayan, naging 154 na nga po yung balance ko. So, pwede nyo ring itry guys yung piso at kapalit nga po ng 71 pesos.
So, try natin ulit mamaya guys. So, katulad kanina guys. So, 10 pesos ulit itataya ko. So, same procedure lang guys. So, create lang tayo ng order. Then, check out nga natin para ma-process yung payment. So, ayan. Pwede natin ulit i-check yung chart nung huling lumabas kung odd or even ba. So, try ko ulit yung odd number guys. So, katulad kanina guys, may oras siya. So, antayin lang natin yung time niya para sa resulta. So, ayan guys, para hindi umaba guys, kinat ko na yung oras ng pag-aantay ng resulta. So, ayan, malapit na siya sa katotohanan. So, ayan guys. So, sales failed. So, ibig sabihin nan guys, talo yung tinaya natin. Pero wag kayo mag-alala kasi pwede natin yung i-redeem as points. So, yung points po na mariredeem natin doon is automatic. Pwede nga po nating ma-convert through cash. So, ayan guys. Yung points natin na nare-receive is pwede nga nating i-convert sa cash. So, 100, 500, 1,000, 2,000 pesos is pwede nga natin yung makuha. Punta naman tayo sa pag-withdraw guys. So, 500 pesos po yung minimum to withdraw dito. So, pwede ka mag-withdraw ng 20,000 pesos. Yun po yung pinakamataas. So, sa pag-withdraw guys, kailangan maging VIP 1 muna tayo. So, punta po tayo sa Member Center. So, dito guys, makikita natin kung anong VIP na nga po tayo. So, para po ma-unlock yung VIP 1, so kailangan natin mag-accumulate ng 50 pesos na pag-top up. So, kailangan din natin mag-participate sa game ng 50 times. So, ayan guys. So, 43 games pa nga lang po yung nalalaro ko. So, kailangan natin umabot ng 50 games. So, madali na lang yan guys.